Proud na rumampa ang mahigit 30 candidates mula sa iba't ibang sulok ng bansa sa press presentation ng 2017 Miss Philippines. Kilalanin ang mga future beauty queens sa chika ni Lars Santiago. Isa-isang nagpakilala ang 37 kandidata ng 2017 Miss Philippines. Province of Bohol, Taguig City, Municipality of Vermona, Cavite, Calabon, Northern Samar, South Cotabato, Mindanao. Kitang-kitang naghanda ang mga kandidata sa pagrampa. Pero dalawa sa kanila, aksidenteng nadapa. Nagkaroon din ng question and answer portion sa mga miyembro ng press. Sa huli, ipinahayag ang nanalong darling of the press na si Miss Talisay City. Sa pagkakataong ito rin, inihayag na kokoronahan na ang Miss Tourism Queen International Philippines. Kailangan na kasi niyang umalis sa September 2 para maging pambato ng Pilipinas sa Miss Tourism Queen International Pageant sa China. Kinoronahan si Darlene May Reyes mula sa Bawan, Batangas. I'm very glad and honored to represent the Philippines in an international pageant. Bukod sa Miss Tourism Queen International, 4 na iba pang titulo ang ipamamahagi ng Miss Philippines. Ang Miss Queen and Beauty Universe Philippines, Face of Beauty International Philippines, Miss Princess of the World Philippines, at Miss Diamond of the World Philippines. Lars Santiago, updated sa Showbiz Happenings.